Masyado ka nagpapakasasa sa alak. Gusto mo dyan ka na sa mga tropa mo tumira, ha? Uy ka pa eh, parang gusto mo pa eh. Ako sa'yo mga kasaro ako pa si Paolo. Kaya maglalaro tayo ng tumawa ka, talo ka dahil nag-rollback, nagkaroon ng C-spar, sumaya ang tao. So kailangan natin kontrolin ang ating saya dahil madali tayong ma-disappoint pag sunod-sunod ang biyaya na nakukuha natin. Nagkaka-anxiety ako, bakit ang daming mabuting nangyayari para may mali. So kaya bigyan mo ako 3 buhay dyan. Pag tumawa ka, lumabas ngipin mo, tanggal ang buhay mo. Tapos na ang video. Simulan na natin. Pansit. Masarap pa soup. Okay. Ba't nauna yung dessert bago yung pulutan? Yun lang kasi nilalagay sa Dubai Chewy Choco. Naging buhangin lang. Sunod, di kagana sa akin yan. Grabe yung decibels. 5 biret! Bukas guys, 6 na biret na. Ang hirap nito kasama sa karaoke. May hiya na ako ibigay sa kanya yan. Sunod. Okay, hindi ko to pwede pakita. Pero para sa mga members, nasa pin comment at madedemonetize yung video. So syempre, kakat na lang to ni Mr. Editor para sa inyo. Tika na ako dun. Sunod. Oh. Big Show. Siya visual love niya eh, parang manahimik kayo lahat, ako bahala. So sobra yan. Sobra din yan magmahal pag yan klase yung mga tropa nyo. Tropa for life yan pag baga dyan. Sunod, nakalik yung Vincent. Oh, tapos na yung fire prevention man. Sa dami ng pwede ko tamaan. Di ba masakit yun? Di ba malakas yun? Oh, fire in the hole. Ayun, ito, fire in the hole sa'yo. Parang specifically sa'yo, babasahin lang kita. Ikaw kuya na kay Tip. Medyo may galit lang ako sa'yo araw. Wala lang. Kaya tapos na. Sige, tagal mo na isang buhay niya. Bad trip. Ano ba? Here, take this L. Sige, kay Tenso. Comment ako dito. Huwag kayo tag ng tag. Tigilan niyo na ako. Baka yun yung aim niya, yung tulad nung kanina. Yun yung aim niya before siya naging pro player. L, ibig sabihin na L is low cortisol. Ayop sa lahat ng tag sa akin dyan. Sunod. If this man retired. Friend ba to? Oh! The Magician! I'll continue his legacy. L is legacy. L is for leg. Diba? Nakatikim ka ng leg, hayop ka. Deserve mo yan. Kung hindi mo babasagin yung dun sa bilyar, ikaw na lang. Inisin mo pa kami. Ai, como tomate com sal, né? Asin ba yan o asukal? Take the L. L is for litro ng tubig na kailangan mo dyan. Mali ka magka-kidney stone. Sunod, galing kay Yam. That one friend na may sariling... I know so many people. Oh, saan kayo galing? Nag-coffee lang, kasama ko sila Becca. Alam ka apelido niyan? Ano? Nemen. Ay. The Kenemen. Yeah! Hello. Tinan mo, may bago akong Hello, bili. cute! Naka-discount ko. Hello. Wow! Ako rin meron akong bagong gamit, oh. Hello. Yung Yahoo na yun sa, sa Messenger. Hayop ka. Sobrang nalulungkot Tapos? kasi ako. Aww. Ano ka? So ito nga, nagubad na Tapos? siya. Tapos dahan-dahan siyang humawak sa akin. Ano ba yan? Kissy, Ali ka ba? Oh, anong sabi nung nanay na donut sa anak niyang donut na nasa taas ng puno? Ewan ko, anong sabi? Sabi niya, anak, Bavarian. Ay. Huy. Best ending. Yung Yahoo, gustong-gusto niya. Alam mo yun, yung favorite niyang reaction. Kakanood mo ito ng Showtime eh. Ito Ngayon ko ba? lang sasabihin sa... Baliw ang bata kasi ako, lumayas na ako sa amin. Tapos ako lang Yeroma! Yeroma, kasalanan niya ng TV shows ngayon, mga ginagamit eh. Sunod. Iba ko napatawa pero natuwa ako sa soundboard mo na nasa lalamunan mo. Like, nothing. Random kid in okay suddenly dancing in front of... Ang random ano nangyayari. Parang nasa AOE ka lang na isang NPC sa isang game tapos biglang lumapit sa'yo para magsimula ng isang dialogue. Nandun lang siya, nakatingin lang sa'yo eh. Plot twist ikaw lang nakakita sa kanya. But overthink. Overthink ka pa. Yovi, walang believe. Mga classmate mong mabubuo mo nang nakapikit. Apo, siya Rubik's Cube. Magaling ako dyan. Kung babae niya, kaya kong buuin ang kanilang naiisip. Paano pa Rubik's Cube? Aba, Ay, baka gusto nyo mga saksi.
Gusto niyo, rasin niyo to eh. Dito mo tayo sa ano. Game. Hindi ba niya to alam? Style lang ba to? Ay, ano po yung rapingin? Di ba analyze yan? Game ah. Wait lang. Mga hindi ko. Blue pala yan. Gusto mo na matakpan mata mo eh. Takpan mo nga. Bilang! Alam mo, umasa na ako na meron eh. Alam ko na may kakupalan na magaganap eh. Pero, pardon sir, I respect your game. Okay, I respect your game. Hindi ko alam yun. Okay yun, very good. Sana ang tinakpan na lang yung ilong mo, hindi yung mata mo. Hayop ka. Kaya, game recognized game. Mag-jowa yan guys. Okay. Kung mag-jowa na pala kayo, okay lang pala. Ang nabuo ata dito, love team eh. Sunod. Jet, uwi na ako. Hindi ako na uminom. Tol, bounce na ako. Man, bounce na ako. Buti ka pa yung naapira. Bisa yung kakainuman mo, tinatahulan ka. Di naman aso. Sunod. Eto sa'yo, babe. Masyado ka nagpapakasasa sa alak. Gusto mo dyan ka na sa mga tropa mo tumira, ha? Dati katakatapak kung sa anong dahilan kanila binabalik-balikan. Para saan ka pa ba nila pinang susunugan na sa lapi sa kada silid gamitan makinang na bato. Nakababihang mabango pataas sa pababang mata mo. Paano ka din sa mata nila nakaano yan dala mo tus ka wag ako ano bago dyan kamatay na parak na umaga. Kapira natin aso. Dami ng Okay, gets ko na. Kaya pala umuwi siya dahil gano'n ang bars ni ate. Partida kalahati pa lagi. Di pa buo yung domain expansion yan. Yari tayo. Sunod. Cabinet yung pangalan niya. Kasi tignan nyo guys. Cabinet? Okay. O di ba parang cabinet lang. Catbinet. Catbinet na. Nakakatakot to sa gabi. May bumubukas palang lumang furniture sa inyo. Bahala ka na lang. Ayoko marinig yun ng 3am. Sabi ko sa'yo. Kita ka naman isang buhay dyan. Leche. Sunod. May ulam. Ano Okay. yun kaya? Uy, maling. May ketchup pa. Maling pala ulam. Maling tao. Pero ba't minahal ko pa? Aray. Aray ko. Alam ko na utot siya yung tunog. Ayoko ma-demonetize kaya sunod. Maraming salamat. Napakagandang komedya yung iyong ipinamalas para sa amin. Galing sa Alegria Youth Drum and Bugle Corps. Bugle, di ba yun yung aso kanina? SM? Oh my God, grabe. Kasi binatak ko yung labi ko. Ewan ko lang, alam nyo lang paano ko binatak yung labi ko para lang sumara yung ngipin ko dun. Kapagod. Galing. Kaya gusto ko talento. Sinasama ang tarantado. Gusto ko yan. Sunod. POV, prayer leader, yung friend mong madali ma-distract. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord. Uy, ano kayo ni Chis ko? Ay, Lord. Sorry, Lord. Sorry po. Jesus. Baka Jesus kasi yun na alam niya magsisimula na ang inyong dasal. Binigyan lang kayo ng panimula. Amen. Comment amen. Sunod. Gin with chocolate kisses. Pag yung muling ano na. Para alam ko na nakita ko na eh. Nakita ko na yung chocolate eh. Ayun o. Open na open o. Uy ka pa eh. Parang gusto mo pa eh. Okay, shot. Sino siya shot? Doon natin malalaman hanggang sa natin pagkakaibigan. Sunod. Kalikin Michael J. Oh! Oh! Oy! Okay na, 50-50. Yung aura na ula na buo ngayon na kalahati. Pasang-awa. Sunod. Gaano kagago yung tropa mo? Magkano kagago yung tropa mo? Oh! Shit! Ah! Ikaw pala nagsabi. Oh my God, Final Destination. Napanood ko na to eh. Ginusto mo rin eh. Ikaw nag-good eh. Hayop. Ito yung mga content na isang beses ka lang magbabayad tapos wala nang kasunod eh. Wala nang update. Tigil-tigilan nyo yan, leche. Sunod. Ganito magbuwag ng V's. V's. Anood kayo? O may Venus. Oh, ganito. Mga ito, bubuyog. sako. Okay. Yan. Sahod mo ganyan. Aha. Oh. Kago ko.
Okay, dito makikita natin na hindi na sila ulit magkakaroon ng content na magkasama. Kung okay, tatapon ko yung phone mo, hayop ka. Okay, ganyan. Sunod. Let's go! Dada. Let's go! Mhm. Okay. Kaliwa naman. Okay. Mas maganda kung buo yung form, no? Ayop ka. Inis ka lang eh. Baka ano lang, baka kulang lang yung yung form mo. Dapat ano siya, in a parallel motion ha, hindi in a arc motion tulad niyan. Leche. Sunod. Okay, what the... Ano na... UFC, banana ketchup, galing. UFC na may konting basketball, ayos. Walang foul dyan, ano lang, tanggal dumi lang, pwede na yan. Pagawa lang nabibira. Sunod, kapag may announcement sa SM noong 1990s. Ay, para sa bugil, modern and contempt. It all interconnects! Vintage and contemporary. Diba yung Beagle kanina? Yung mga talentado. Yan ang mga gusto ko eh. Sunod, ilang taon na lolo mo, par? Ewan ko, patay na lolo ko. Lolo walk, so he could run. Narinig to nung lalaki doon sa magjowa eh. Nagkaroon siya ng inspirasyon. Sunod, Gagi, tignan mo. Ang sarap oh. Chocolate. sneakers. Kaya chocolate na kisses, ngayon naman sneakers. Sneakers. Sing itim ng batok, tas wala pang sleeper. Oh! Tongin, aray mo pa, pansit canton, kwek-kwek. Ano nangyayari? Parang random algorithm words lang para lumabas agad sa algo. Kwek-kwek, Dubai Chewy Cookie, Ilocos Empanada, ano tara? Overload, ano tara? Sige, tagal na buhay dyan. At least nakarami tayo na dadaanan ng memes. Outdoor boys! When your favorite YouTubers enjoying Filipino food. How about you, Luke? Which one is your favorite so far? Adobo. Lumpia. Menudo. like the pet. I like it all. Yeah, it's really good. Nag-side quest na lang si Outdoor Boy. Panoorin nyo siya, Outdoor Boy. Sobrang ganda. Bisa pinapanood ko siya. Hindi ko alam, mga 12 midnight hanggang mag alas 3, alas 2. Sobrang nakaka-relax lang. Na parang kasama mo lang siya nagka-camping. Nandun siya sa wilderness. Bibigay siya ng mga tips. Bibigay siya ng parang... Minsan meron pa siya mga gourmet meals na nagagawa. Pero kasi practical siya. Kita mo, minsan dinidiretso niya sa apoy. Sobrang relaxing at maganda yung kanyang quality ng video. But I think nag-retire na siya at tinutulungan na niya yung kanya anak ngayon eh. Yan yung alam ko sa kanya. Panguli, my brother will let me carry heavy stuff, guys. Okay. Buti, talo na ako kanina pa. Ayoko na tumawa pala. Okay na ako. At doon tatapos natin tumawa katalo ka ngayon. At dahil nag-promise ako sa aking mga members, meron kasi tayong members na tab para sa mga member natin na umihingi ako ng tumawa katalo ka na title. Tingnan natin sino ang nanalo ngayon. Pag malunggay ka, pandesal ka. Pwede na to. Sige, ikaw ang panalo. Coronavirus. Sana huwag ka manalo sa mga susunod na taon. Hindi ayoko na mangyari ulit yon. Pero yun ang magiging title ng video na ito. Kung gusto nyo palang playlist natin mga tumawa katalo ka, nasa description, nasa pin comment. Bili na rin kayo nito. Paubos na ang hawak damo shirt. Maraming salamat. Sino mga natawa dyan? Sino mga natuwa na nagkaroon ng rollback? Sana magtuloy-tuloy na to. Ako ulit si Paulol. Sana sumaya. Paul mamaalam.